Palakasin ang mga plataporma ng mga kandidato dahil mahalaga ang bawat boto. Magandang araw po sa inyong lahat. Ito ang Plataforma 2025, ang official election program ng CLTV 36. Layunin ho ng programang itong bigyang pagkakataon ang mga kandidato na maghapag ng kanilang mga plataforma sa taong bayan. Ito po rin po ay isang oportunidad para higit natin silang makilala at malaman yung kanilang plataforma upang tayo po'y magabayang magpasya kung sino ang ating iboboto sa darating pong halalan. Panoorin ho natin ang maikling video na ito na magpapaliwanag kung ano-ano nga ba ang mga posisyon na kailangan ho nating ihalal at yung kanilang mga papel at tungkulin kapag sila'y maupo na sa pwesto pagdating naman ng 30 po ng Hunyo. Ngayong May 2025, nasa ating kamay ang kapangyarihang hubugin ng hinaharap ng ating lungsod, bayan at lalawigan. Ang halalang lokal ay hindi lang isang simpleng pagboto. Ito ay isang pagkakataon upang pumili ng mga pinunong tunay na maglilingkod sa taong bayan. Sa halalang ito, boboto tayo para sa mga lokal na lider na may direktang epekto sa ating pang-araw-araw na buhay. Gobernador at vice-gobernador, mamumuno sa lalawigan, magpapasimula ng mga programang pangkaunlaran at mangangasiwa sa serbisyong pampubliko. Mga bokalong miyembro ng sangguniang panlalawigan, sila ang gagawa ng mga ordinansa at batas na makakatulong sa buong probinsya. Alkalde at vice-alkalde, ang pinakamataas na pinuno ng ating lungsod o bayan na siya magpapatupad ng mga lokal na proyekto at serbisyo. Mga konsehalo, miyembro ng sangguniang panglungsod o panlalawigan, tagagawa ng mga batas at patakaran para sa mas epektibong pamamahala sa ating lungsod o bayan. Ang boto mo ay hindi lamang isang papel. Ito ay isang panata para sa mas maunlad at makatarungang pamayanan. Ngunit hindi sapat ang pagboto lamang. Para maging makabuluhan ang halalan, kailangan mayroong mga responsableng kandidato at matalinong botante. Ang isang tunay na makabuluhang halalan ay hindi nagtatapos sa pagboto. Ito ay patuloy nating pananagutan bilang mamamayan. Ang pananagot sa mga inihalal, ang patuloy na pakikilahok at ang pagsisiguro na ang gobyerno ay nagsisilbi sa bayan. Sa halalang ito, maging bulat, makilahok, manindigan. Ito ang plataforma, boto mo, kinabukasan mo. Sa ngalan po ni Binibining Sonia Pisoto, ito po si Justin Dizon at ito po ang plataforma. Sa oras na ito, makakasama natin ang nais maupo sa Kongreso para ho sa 3rd District ng Pampanga. Narito po ang tumanggap sa ating hamon, dating konsehal ng Siyudad San Fernando, naging author din ho ng mga ordinansa tungkol sa solid waste management, senior citizen, kabataan at pagkakaroon ng trabaho para ho sa mga Fernandino. Meron ho siyang business degree mula ho sa San Beda University at Masters in Business Administration naman sa Ateneo de Manila University. Welcome po sa ating programa, Sir Paul Kiwa. Magandang umaga po, Sir Justin. Magandang umaga po sa ating mga kasyudad dito sa San Fernando, sa ating mga kadistrito sa Bacolor, Santa Ana, Mexico, Arayat, sa inyo pong lahat na nakikinig sa programang plataforma at sa nanonood sa CLTV 36, isa pong mapagpalang umaga. Para ho sa kaalaman ng ating mga manonood, na imbitahan ho natin si incumbent board member Micah Gonzales, subalit hindi ho niya tinanggap yung ating paanyaya. Si Dr. Hazel Tumang naman ho ay nag-confirm initially, subalit nag-back out ho at nagsabing hindi na rin makakapunta. At dahil ho dyan, bibigyan natin ng pagkakataon ang kandidato na nandito ho ngayon, si Ginoong Paul Kiwa, upang ihayag ang kanyang opening statement. Sir, opening statement muna ho tayo para sa ating mga kababayan. Magandang umaga po sa ating mga kadistrito. Si dating konsehal Paul Kiwa po ay magsisilbing alternatibong kandidato dito sa 3rd District ng Pampanga. At sana po samahan ninyo ko at mamaya po ilalahad natin ang ating mga plataforma na gagawin natin pag tayo po ang pinalad bilang maging congressman ng 3rd District ng Pampanga. Apo, Sir Paul, konting background muna. Kayo po ay nag-file nga ng COC for congressman ng 3rd District. Pero bago ito, sir, pakikwento naman sa ating mga kababayan. Ano yung, kanina nabanggit natin, nagdati kayong councilor, pero yung mga advocacy yan ho ninyo at yung political journey, kung tawagin.
Alam niyo po, nung tayo ay nagsimula bilang konsehal ng Siyudad San Fernando, marami po tayong mga nagawang ordinansa. Nabanggit niyo yung iba kanina, yung ordinansang nagsasaayos ng pangungulekta ng basura sa ating syudad. Yung ordinansang nagpapalakas dun sa 20% discount na binibigay natin sa ating mga senior citizen. Yung ordinansa pong nagpapalakas sa mga SK dito sa ating syudad. Yung ordinansa po na nagbibigay at tumutulong na magkaroon ng trabaho ang ating mga kasyudad. Aside po dun sa taunang pa-sports fest natin, nung tayo nakaupo, naging BCDA director din po tayo, naging North Rail director din po tayo noong panahon ng GMA administration. Yan po ang ating mga naging advokasya, yan po ang naging takbo ng ating pagsiservisyo sa ating bayan. Apo, sir, nabanggit nyo kanina yung alternative candidate. Ito naman, hindi lingid sa kalaman ng ating mga manonood. Sigurado, pag iniikot nila yung tercera distrito, marami ho yung poster ng mga kalaban ninyo, inyong katunggali, nakikita naman natin left and right, magkabilaan. Yung sa inyo, sir, bibihira, yung mga poster. Sir, pero ito, ano ho yung nagtulak sa inyo na tumakbo ngayong eleksyon? Alam niyo po, bilang isang matagal ng residente ng Siyudad San Fernando at bilang isang naniniwala sa pantay na karapatan, mamuno, hindi lamang yung mga laging namumuno, pati na yung mga gustong sumubok. Si Paul Kiwa po ay tumakbo bilang congressman ng 3rd District ng Pampanga, kahit na alam niya na itong kanyang mga katunggali ay mas maraming resources na di hamak. You know, we run a simple, cost-efficient, at clean campaign. So nakikita po ninyo, mangilan-ngilan lang yung ating mga posters. Ang malungkot lang dito, mangilan-ngilan na lang, tinatanggal pa po. So sana po, let's be fair. Let us let the people of the 3rd District of Pampanga to decide on who is the better candidate. Lahat naman po tayo pupunta sa mga bayan-bayan. Lahat po tayo pupunta sa mga barangay. Lahat po tayo sasabihin natin yung ating plataforma. So, ang akin lang pong pakiusap, 12 days bago mag-election day. So, maging fair po tayo. Apo. Sir, ito, usapan na rin natin yung kampanya. Ngayon ho kasi umiingay na rin talaga, umiinit na yung kampanya. Yung inyong mga katunggali, kabilaan yung sagutan sa mga issue. Kayo sir, paano nyo, nabanggit nyo, you're running a clean campaign, as a cost-efficient campaign. Kumusta ho ang inyong pag-iikot, ang inyong kampanya considering na kayo po ay tumatakbo sa ilalim ng Partido Aksyon Demokratiko? Okay naman po ang aming mga sorties sa mga barangay. Kagaya nga po ng sinabi ko, we run a simple, cost-efficient at clean campaign. Pumupunta po kami sa mga barangay. Hindi po namin kayang gawin yung mga magpapatawag ng 500, 1,000 katao sa bawat covered courts ng mga barangay. Kasi nga po, ang paniniwala po ni dating Konsehal Paul Kiwa na gusto sanang magserbisyo bilang congressman, mas mainam po, mas konti ang gastos, mas hindi po tayo magiging beholden to anyone. Kasi itong ating nilalatag dito, serbisyo lang naman eh. Wala naman tayong negosyong pinoprotektahan dito. Hindi naman tayo nagpapayaman dito. So, yun lang po ang akin. I hope after me, there will be other candidates. No, there will be other na mga politiko na gustong manilbihan, pero dahil sa kakulangan ng makinarya, kakulangan ng financial resources, hindi na po sila tumutuloy. Babaguhin po natin yan. Kaya hanggat ako po ay may lakas pa para iatang ang aking sarili, manungkulan kung anumang posisyon, para lamang maipakita ko sa ating mga kabataan na kailangan tayo manindigan paminsan-minsan. Kailangan paminsan-minsan may prinsipyo tayo. Kailangan ipaglaban natin ang kapakanan ng ating mga kababayan, lalo na itong mga susunod na henerasyon. Sir Paul, you are fighting the hard fight. Nabanggit mo, you don't have the resources, the machinery. Pero yung prinsipyo, ramdam na ramdam, nangingilabot ako. Sir, saan nanggagaling to? Siguro po, dahil sa ang mga Kiwa po ay matagal nang nanungkulan dito sa Siyudad ng San Fernando. My great-grandfather was a former mayor. My dad was a former councilor and board member. Ako po ay nanungkulan bilang konsehal ng Siyudad San Fernando. Naging direktor sa iba't ibang ahensya ng gobyerno noong panahon ng GMA administration. So,
naging maganda po ang naging buhay namin, lalo na patuloy na pagsiservisyo sa ating mga kababayan, sa ating mga kaprobinsya, sa ating mga kadistrito. So ako, ito pong sa akin, hindi lang po ito advokasya, nag-give back din po si Paul Kiwa para sa kanyang mga kadistrito. Sir, kung kayo po ang tatanungin, siyempre sabihin natin na politika, sakit sa ulo, ika nga, I'm sure naman, you're living a comfortable life ka dahil sa mga naging trabaho ninyo rin at inyong profesyon, siyempre. Pero sir, ano ho ba yung talagang nakita ninyong problema ngayon sa Tercera Distrito kung bakit you went out of your comfort zone and here you are facing us today at nakaharap po sa labang ito? Alam niyo po, siguro naman lahat tayo, lalo na yung mga kaibigan natin sa media, the past few months nakita natin merong nasirang tulay. Bakit nasira yung tulay na yan? Kasi hindi tama yung materyales. Kapag si Paul Kiwa po ang naging congressman, maglalagay po tayo ng page o ng website. Ilalagay natin yung proyekto, yung bill of materials. Lahat po ng gustong makialam, alamin kung anong ginamit na materials dito. Kaya kung makikita po ninyo, yung ating campaign slogan, tamang batas, tamang proyekto. Yan po ang dapat maging congressman dito sa 3rd District ng Pampanga. Hindi lamang sa paggawa ng tamang batas ang kanyang aatupagin, kung hindi gagawa rin siya ng tamang proyekto na pakikinabangan naman hindi lamang ng mga taga 3rd District, kundi sa buong probinsya ng Kapampangan. Apo. Sir, eto, napag-usapan na rin natin, batas, proyektos. Let's go to your plans po pagdating kung kayo po'y mahalal bilang kongresista ng Tercera Distrito. Sir, ano hong mga batas initially inyong nais ipanukala kung kayo po'y palaring maupo magkatapos ng halalan? Alam niyo po, ang unang nakikita kong isusulong natin dito, yung gagawin po nating 4 years ang tenure o yung term ng ating mga barangay officials. 4 years pero 2 termino maximum. Bakit? Kasi po nakikita natin, medyo kulang yung 3 taon para sa isang matinong barangay captain at mahaba naman para sa hindi. Ganon din po sa mga barangay kagawad, ganon din po sa mga SK officials. So iyan po ang unang batas na isusulong natin kung tayo ay palarin. Pangalawa po, yung zero hospital bill. Okay. Kaya naman po ng budget. Ito po, ipatutupad natin. Hindi lamang sa distrito, dahil ito ay national na batas naman, kundi sa buong bansa. Pangatlo po, yung ng isang batas na i-regulate yung paggawa ng mga tax audit. Huwag po ninyong mamasamain yung mga kasama natin sa gobyerno dati. Kasi po ngayon, isa sa mga nireklamo ng mga negosyante sa atin, hindi pwedeng lahat nag-audit. Hindi ba? Kailangan somehow, we have to regulate it. Kung sino ang may mandato sa departamentong ito, siya lang ang pwedeng mag-audit dito sa negosyong ito. So yan po ang isa sa mga isusulong natin. Pangalawa po, or pang-anim, yung sisiguraduhin natin na yung budget ng DepEd na pagkikinabangan ng ating mga kababayan na mahihirap, hindi siya pwedeng bawasan. Ganon din yung budget ng PhilHealth. Ito na lamang po ang tangan-tangan ng ating mga kababayan. Bakit mo pa siya babawasan? So sisiguraduhin po natin na yan ay kailangan ibigay kahit meron pa silang surplus budget, yan po ay nasa batas. Pangwalo po, sisiguraduhin natin na mag-ianak tayo ng tamang batas, ng tamang pondo yearly sa ating general fund. Apo. Sir, ito, nabanggit ninyo inyong mga plataforma pero mamaya we go specific pa dun sa ilang mga sektor dito ho sa ating bansa. Sir, kung kayo pala rin, anong komite ang nais yung kabilangan ho sa Kongreso? Siguro po, kung tayo ang papalarin dyan, gusto ko sana yung Committee on Social Services, no? So, kung pwede nating pangunahan yan. At pangalawa, yung sa infrastructure. Hindi po para kumita, para masiguro natin
na lahat ng budget na napupunta sa infrastruktura ng gobyerno ay mapupunta lamang dun sa tamang paggagamitan nito. Opo, sir, ito nabanggit ninyo nga kanina yung maglalagay ng transparency website. What are the other safety nets na pwede pong i-implement o pwedeng isulong ng isang polkiwa para matiyak na yung kaban ng bayan hindi napupunta sa bulsa ng ilan? Siguro, kagaya po na sinabi ko kanina, kailangan po, yan pagbalangkas pa lang, involved na ang ating mga kadistrito. Involved na po yung mga national government agencies. So, at iba't ibang mga watchdogs dito sa buong Pilipinas para po maiwasan itong mga nagiging problema na yan. Kasi ito po, hindi po natin personal funds ito. Pondo po ito sa mga taxes na binayad ng ating mga kapwa Pilipino. So, dapat lamang na ilaan yan kung saan siya dapat ilaan. Opo. Sir, marami nagsasabi, ang dami ng batas ng ating bansa at may problema sa execution. Yung mga nagsasabi, hindi na kailangan ng bagong batas, kailangan proper implementation. Your thoughts on this po? Meron pong mga batas na dapat i-amyendahan. Let's be practical about it. No? Isa na dyan yung local government code. Okay. Minsan po kailangan talagang, hindi naman total overhaul ng batas, amyendahan to make it attuned to the times. Oo. Sir, sa inyo pong pananaw, ano yung pinakamahalagang tungkulin ng kongresista? Ito ba'y kakatukin sa bahay para magpaliga, hihinga ng... Kasi di ba, yung mga di ba, sabi nga natin, ang tagal na ho namin sa programang ito, yung mga na-interview natin talagang, syempre lalo na ho dito sa probinsya, di ba, parang lifeline, bloodline, itong mga politiko natin. Pero sa tingin nyo ho, ano ho ba ang dapat tungkulin ng isang kongresista? Ang tungkulin po ng isang kongresista ay gumagawa ng batas. At nagkaroon dahil dun sa pork barrel funds na binigyan sa distrito, hindi lamang sa edukasyon, Sir, ito ho, yung ating, syempre, pagpapasok, yung pagiging congressman ay tinatawag na kinatawan, representative ng distrito. Paano ho ninyo ilalapit yung gobyerno sa ating mga constituents, sa ating mga kababayan, at paano nyo matitiyak na itong boses nila talaga yung bibit-bitin doon sa Kamara? Si Paul Kiwa po, pag naging congressman, ito papatawag natin yung mga barangay officials, yung ating mga barangay tanod, barangay health workers, yung mga kasama natin sa simbahan, yung mga sa academe, yung mga ordinaryong residente, para mapag-usapan natin kung ano ang kailangan ng barangay, kung ano ang kailangan isulong pa, kung anong mga programa ang pwede pa natin gawin gamit po itong ating pondo sa distrito. Apo. Sir, ito naman, dito po pagdating sa ating pakikipagtulungan sa mga kapwa tao sa gobyerno, you're running under Aksyon Demokratiko at alam naman ho natin yung ruling party, nandyan ho yung pinsan ng Pangulo, Speaker Romualdez. Sir, paano ho kayo makikipagtulungan sa mga ibang kongresista, ibang miyembro ng Senate and House of Representatives bilang isang legislator? Oras ho na kayo ay maihalal, considering na hindi ho sila kapartido. Alam niyo po, tayo po ay makikiisa. Hindi lamang sa ating House Speaker, hindi lamang sa ating mahal na Pangulo, pati na po sa lahat ng kongresista ng lower house. Ganun din po, si Paul Kiwa po ay makikiisa, magkukonsulta sa ating gobernador ng Pampanga, sa vice governor ng Pampanga, provincial board members ng Pampanga, lahat ng mayor, vice mayor, konsehal ng buong distrito ng buong Pampanga. Ito po yung tinatawag natin pangungonsulta sa lahat para po hindi tayo magkamali at makita natin na lahat po we are on the same page in terms of good governance. Opo. Sir, ito naman, bago tayo magpatalastas, ito tatanong ko lamang, ano ho yung pananaw ninyo, ano yung masasabi naman ninyo sa mga hindi po dumadalo sa ganitong programa? Alam naman natin, naimbitahan nga yung inyong dalawang katunggali at ito ho ay pagkakataon nila sana para magpaliwanag din at syempre matanong din ho ng mga kasapi ng media na Fourth Estate na watchdog po ng ating lipunan. Alam niyo po, napakahalaga po ng mga ganitong forum. Ako po, bilang isang maprinsipiong kandidato, ito po yung mga hinihintay ko. Sapagkat ito po ang pagkakataon para maipaabot natin sa ating mga constituents, sa mga taga-tayo nagtatrabaho,
ito po yung kanilang pagkakataon. Ganun din, makikita po tayo ng lahat ng sektor ng ating probinsya, ng ating distrito, para naman maibigay natin yung ating mga plataforma. Kasi po, kapag ikaw ay isang kandidato, dapat lang na meron kang plataforma. Dapat lang na yan, kung pwede, hindi mo lang ikampanya, isigaw mo yan sa inyong mga constituents. So, sayang po itong ganitong pagkakataon na naiintindihan ko po sila. Baka nga meron silang mga lakad sa mga kanilang mga kampanya. But minsan lang ito sa isang taon. Minsan lang ito sa 3 taon na kada eleksyon. Ano ba naman yung bigyan natin ng pagkakataon? Yung ating mga kadistrito, yung ating mga kaprobinsya, para malaman nila kung ano ang inyong plano, yung kung ano ang inyong mga plataforma. Yan po mga kabalen at wag ho kayong aalis. Magbabalik pa ho kami. Marami pang sasagutin si Ginoong Paul Kiwa sa ating mga katanungan. Kung may mga tanong din ho kayo, maaring magkomento dito sa ating live sa Facebook at gayon na rin sa YouTube. At kabalen, wag ho kayong aalis. Magbabalik po agad ang Plataforma 2025. Magandang araw, Central Luzon. Ngayong paparating na ho ang halalan. Dapat po natin alamin ang alin. Ito pong mga bawal tuwing pong campaign period. Umpisahan ho natin, isa sa ipinagbabawal na dapat ho nating matandaan tuwing halalan ay ang pagdadala ho ng baril o anuman pong nakamamatay na bagay sa mga pampublikong lugar tulad nito, building, at gayon na rin po sa parke. Ang gun ban ay nagsisimula ho, for your information, January 25, 2025 at magtatapos naman po ng June 11 ng kasalukuyang taon. At dun ho sa ating pong mga followers, eto, dapat pang malaman, mga paglabag po, mga kaibigan dito ho sa gun ban, ay makapagdudulot ho ng 1 hanggang 6 na taon na pagkakakulong o permanenteng pagka-disqualify sa public office. At ang masakit, pati ho sa inyong pagboto. Ako po si Paulo G. Santos. Samahan po ninyo ang pinagsanib na pwersa ng RW 95.1 FM at CLTV 36 sa Paglalahad 2025 upang mapag-usapan at unawain ho ang mga mahalagang issue ng halalan dahil boto mo, kinabukasan mo. Ang Paglalahad 2025, Lunes, Martes, Huwebes at Biyernes. Dapat ninyong tandaan yan, mga kaibigan, dahil ito hong oras po namin talagang napakahalaga. 1 oras lang yan, alas 4 hanggang alas 5 ho ng hapon. Live sa RW 95.1 FM at CLTV 36. Saan pa namin mapapanood yan? Sabi nitong ating mga followers dyan ho sa Signal, Channel 115, sa FB pages ng RW 95.1 FM, CLTV 36, Sunstar Pampanga at maging sa amin pong website at YouTube channel ng CLTV 36. Kabalen, ayon sa 1987 Constitution, mahigpit na ipinagbabawal ang mga political dynasty. Ngunit dahil walang batas na nagpapatupad nito, nagpatuloy pa ang kanilang pamamayani. Ayon kay Political Science Professor Julio Tihanki, hindi nakatulong yung term limits para mapigilan ang mga political dynasty. Bagkus, lalo pa silang lumakas. Dati, sunod-sunod lang ang pagmana ng posisyon. Pero dahil sa term limits, napilitan silang magpalitan ng pwesto kada 3 termino. Mula ho mayor, nagiging governor, tapos babalik ulit sa kongreso. At kung walang kalaban sa eleksyon, sila-sila na mismo ang nag-aaway. Ayon kay Tihanki, madalas nangyayari ito kapag sobrang lumaki na ang dinastiya. Ganito na lang ba palagi ang politika sa Pilipinas? Kailan nga ba magkakaroon ng batas laban sa mga political dynasty? O mananatili na lang tayong nakapako sa ganitong sistema? Pwede namang pigilan ang pamamayagpag ng mga political dynasty. Kung wala mang batas na nagbabawal, tandaan kabalen, nasa kamay mo pa rin ang huling desisyon. Sa darating na May 12, sino ang iboboto mo? Apelido o plataforma? Justin Dizon po para sa CLTV 36. Boto mo, kinabukasan mo.
nagbabalik sa programang Plataforma 2025. Kasama pa rin po natin Ginoong Paul Kiwa, kumakandidato bilang kongresista ng 3 distrito ng Pampanga. Sir, nabanggit ho ninyo na kayo miyembro ng Aksyon Demokratiko, no? Pero you were once an LP member, sir. Apo. Kumusta ho yung relasyon ninyo ni Among Ed? Kayo ho ba'y nakapag-usap bago kayo kumandidato? Opo, nagpaalam naman po ako at kasi po itong aksyon kabatch ko po kasi si Mayor Isko nung kami nasa konseho pa ng 2 syudad. So naging maayos naman po ang aking pagpapaalam. Opo. Sir, ito tatanungin ko rin bilang dating kasamahan ni Among Ed Panlilio, tatanungin ko, sino ho ang sinusuportahan ninyong mga kandidato para ho sa Kapitolyo, Governor at Vice Governor? Alam niyo po, lahat po ng mga kandidatong tumatakbo para gobernador, yan po ay pagpipilian ng mga tao. I wish I can name a particular candidate, but in fairness po sa mga support sa atin sa lahat ng mga sulok ng ating probinsya, hindi ko muna po papangalanan. Sir, ito pag-usapan naman natin ng inyong mga programa. Ano ho yung nakikita ninyong papel ng lokal na pamahalaan pagdating ho sa pagpapatupad ng ating mga batas? Alam niyo po, minsan kasi ang mga batas na yan ay matagal nang nandyan. Hindi naman natin pwedeng sabihin na walang political will ang may mandato para ipatupad ito. Ang sa akin lang po, so long as it is for the benefit of the people, ipatupad po natin. Di bale nang merong masasagasaan, ganun po talaga. Opo. Sir, itong kanina nabanggit ninyo na that when you were City Councilor of San Fernando, you championed ito pong edukasyon. Ano ho yung mga plano pagdating natin sa Kongreso? Paano titiyakin na merong access sa dekalidad, libre at na edukasyon yung ating mga kabataan po? Kagaya na nga po ng nasabi ko kanina, sisiguraduhin po natin, una, yung budget ng DepEd ay mapunta sa kanila. Yung kabuuang under the law po kasi, ang DepEd dapat ang unang may pinakamalaking parte ng ating national budget. So kapag yan po ay nandyan at imo-monitor po natin yan pagdating po sa departamento ng DepEd at sisiguraduhin natin ang pag-download nito sa mga probinsya, sa mga bayan-bayan, yan po ay makakarating sa kanila. At siyempre, yung mga paggagamitan niyan, dapat lamang po sa education-related expenses. Sir, ito naman, alam naman natin na merong pondo nga yung mga kongresista para magpagawa ng mga infrastruktura. Kung kayo ho ang papalarin, ano yung mga infrastruktura, yung nakikita ninyo na kailangan pa dito ho sa ating distrito? Una po, siguro, nakikita natin, booming po ang Pampanga. Nakikita natin maayos ang panunungkulan ng ating gobernador, ng mga provincial officials, ng mga LGU officials. Pero minsan ang progreso may kasama pong traffic yan talaga. So, isa sa magiging proyekto natin, isusulong natin yung paglalagay ng mga flyover sa mga main intersections ng especially sa 3rd District. Kung kakayanin po, pati buong probinsya ng ating budget sa pagkikipagtulungan natin sa Pangulo at saka sa ating House Speaker para po mas maging accessible ito sa mga mamumuhunan at sa ating mga kadistritong gustong magtrabaho dito. Nakikita nyo po, hindi lamang sa Clark, sa San Fernando, sa Mexico, sa Santa Ana, Bacolor, Arayat, marami na pong mga business establishments dyan, mga fast food, mga restaurants, may mga nagtatayo na ng mga maliliit na mga call centers dyan. Ang call center naman pwedeng 50, pwedeng 100 seats initially. So doon po tayo papunta. Kaya napakahalaga po ng kampanyang ito para sa midterm elections dahil kailangan po natin maghalal ng isang kongresista na mga public officials na dito nakatuon. Yung lalong pagsulong, yung lalong pag-usbong ng ekonomiya ng probinsyang Kapampangan. Apo. Sir, nabanggit ninyo yung mga industriya pumapasok na sa tertiary distrito, masigla yung ating business climate kung tawagin. Pero nandyan pa din yung agrikultura at siyempre pangisdaan at sa buong Pampanga at sa buong Central Luzon. Kung kayo po'y magiging kongresista, ano hong mga reforma ang plano nyong isulong upang mapaganda ang buhay ng mga nasa agriculture sector, sir? Yan po, pag tayo naging congressman,
pagpapatuloy po natin yung ating programa, hindi lamang dun sa seedlings, hindi lamang dun sa pataba. Hindi naman po kayo pwede na puro tayo infrastructure, puro tayo mga buildings. Kailangan manatili itong ating mga kasama sa agricultural sector. Kailangan nilang mabuhay, kailangan nilang umani, lalong-lalo nilang kailangan ang tulong ng national government, ng provincial government, ng kanilang congressman. So, yan po, isa yan sa mga isusulong natin. Kung pwede natin silang bigyan ng mga karagdagang traktora, karagdagang agricultural equipments, karagdagang farm-to-market roads, gagawin po natin yan. Sir, ito naman, ano ho yung programang ibibigay ninyo para ho sa mga marginalized sectors, kagaya ho ng mga persons with disability, yung senior citizen at mga indigenous groups? Yan po ay nasa batas po yan. Kailangan natin ibigay yung kanilang mga benepisyo. Sa atin po sa distrito, sisiguraduhin po natin na meron po silang access sa budget ng distrito. Sisiguraduhin po natin na yung batas para sa mga access roads or pavement access sa mga taong with yung mga PWDs natin ay naibibigay. Sisiguraduhin po natin lahat ng establishments pinapatupad ito, ginagawa nila ng paraan nito para maging magaan ang buhay ng ating mga kasama na mga marginalized sector, yung mga PWDs, yung senior citizen, at lahat po ng sektor na kasama nila. Opo. Sir, isa ho sa mga malaking problemang kinakaharap natin ngayon itong climate change. At ngayon nga, suspendido ho yung klase sa ilang mga lugar. Sa Angeles City, suspended ho yung klase, gawa nga ng sobrang init ng panahon. Ano hong mga batas, panukala ang plano nyong isulong upang matugunan itong lumalalang problema kaugnay ng climate change? Yan po ang nakita naman natin ngayon. Hybrid muna tapos face-to-face. Sa sobrang init, kinakansela yung mga klase. So, kagaya po nung mga sinasa dun sa global warming na pinapatupad sa buong mundo, yan po ay kailangan na natin patupad sa Pilipinas. Yung mga batas na para dyan ay kailangan nating i-identify. Kumbidahin natin yung lahat ng sektor. Yung kanilang mga inputs kunin natin para po mas mapaghandaan natin ang mga ganitong klase ng mga panahon sa mga darating pang panahon. So, yan po, siguro gagawin nating pag-address sa epekto ng global warming dito sa distrito, dito sa buong Pilipinas. Kung maaari, kung tayo po ay papalarin, gagawin po natin yung numero 1 sa ating listahan. Kaya ako nasundot yung climate change kasi yan huy, isa rin sa mga problema nitong ating mga mangingisda at magsasaka. At taunan ho tayong binibisita nitong pagbaha. Ano hong nakikita niyong solusyon sa problema sa pagbaha dito po sa ating lalawigan? Ang pagbaha po, marami pong factors yan at recently napanood ko sa TV na nagkaroon sila ng flood summit. Dito po sa atin sa probinsya, na-handle naman yan ng maayos ng ating mga current officials. So, siguro, few months before the onset of the rainy season, nandyan papasok ang provincial government, papasok yung ating DPWH, papasok yung ating mga LGUs, nalinisin na natin itong ating mga estero. Kung maaaring magdagdag, pag tayo pong pinalat, ako po'y maniniklod tuhod dito sa ating mga mayors kung pwede tayo maglagay ng mga pumping station sa bawat bayan-bayan. Nagawa natin dito sa syudad yan. So, yan po ay magagawa. Nung isang araw, napanood ko si Mayor Sambo dito sa programa nyo. Nasabi niya nga, meron siyang mga pumping station sa Santo Tomas. So sana po yan maipatupad natin sa kabuuan, hindi lamang sa distrito, kundi po sa buong probinsya ng Kapampangan. Sir, your thoughts about this flood control master plan, dahil may mga suri ho yung iba't ibang ahensya na yung mga programa, proyekto para labanan yung pagbaha ay tila nagiging parokyal o ika nga, concern lang sa isang lugar, hindi nga binaha yung isang lugar, yung kabilang baryo naman binabaha dahil hindi systematic. Ano ho yung masasabi niyo dito? Kailangan po yung comprehensive flood management program. Alam ko po, nung panahon ng unang pagputok ng Mount Pinatubo, meron na pong proyektong ganyan. So, kung pwede po nating buhayin or i-suggest mo muli, at I'm sure the provincial government, all the LGUs, ginagawa po nila yan. So, ang kailangan lang natin gawin, actionan po natin before the onset of the
flooding season or ng rainy season. Opo. Sir, pagdating naman sa paglikha ng batas ng trabaho, ano hong mga batas yung inyong planong isulong upang sa gayon mas magkaroon ng oportunidad hindi lamang yung mga mamamayan ho ng 3rd District ng Pampanga kundi yung mga kapwa natin Pilipino. Alam mo, Sir Justin, yan ang naging programa natin nung tayo konsehal ng Ciudad San Fernando. Taon-taon po nagpapa-jobs fair tayo, hindi lamang sa San Fernando kundi sa buong Pampanga. Yan po, pag tayo po ay nahalal bilang congressman ng Ciudad San Fernando, kung wala pang batas na nakakma dito, gagawa po tayo ng batas pa para palakasin ang pagbibigay ng mga insentibo sa mga mamumuhunan. Na ang pakiusap lang natin, once na sila ay nakapasok, nakapagnegosyo sa isang partikular na distrito o probinsya, prioridad po ang mga trabahador natin dito sa lugar na ito. Sir, ano ho ang inyong stand sa panawagang dagdag sahod? Nung kamakailan, naging bisita namin dito, ito hong mga miyembro na o kandidato para party list at kabilang ho dun sa mga nabitbit nilang usapin, itong dagdag sahod nga na nakabubuhay na sahod, 1,200, 1,600, 1,200 per month. Ano ho yung inyong stand pagdating ho dito? Alam niyo po yan, alam ko ginagawa ng DOLE, Regional Tripartite Commission ang kanilang trabaho. Tayo naman nakikinig tayo sa mga parehong boses, parehong panig. So siguro po we start with small tranches or increases sa mga sahod na hindi rin naman makakaapekto sa ating mamumuhunan. So yung iba gusto nila across the board 100 pesos, yung iba 50 pesos, yung iba 20 pesos, yung iba 30 pesos. Yan po mare-resolve yan sa isang dialogo with the labor sector and with the mamumuhunan, yung mga nagpapatrabaho. And I'm sure sa tulong po ng mga government officials, will come up with the figure kung magkano. 20 ba, Sir Justin? 50 ba? 100 ba? O 100 ba masyadong mataas para sa ating mga negosyante? O yung 50 ba masyadong maliit para sa ating mga trabahador? So I'm sure we can come up with a win-win solution po dyan na magbe-benepisyo hindi lamang yung ating mga trabahador, pati na po yung mga mamumuhunan. Sir, ano ho yung pagtingin ninyo sa Regional Wage Board? Tama po. Ginagawa naman nila yung kanilang trabaho, but sabi nga nila, minsan hindi mo naman mapiplease lahat. But ang maganda po dyan, nakikinig po sila. So, at lahat naman ng kanilang nilalapit ng ating mga trabahador, pinagbibigyan naman nila, pinakikinggan naman nila. Yun nga lang, hindi pa siguro dumating dun sa punto na kung ano yung working figure na kadalasan po nagpapasahan yan. May mga tinatawag tayong mga CBA na mga magkabila, yung mga sa employee side at saka sa mga employer side. Sir, pero yung minimum wage na buong bansa dapat pare-pareho na yun yung panawagan nila, ano hong say nyo dito? Ako po sa tingin ko, yung minimum wage, siyempre depende rin sa kakayahan ng isang probinsya. So, Pampanga ay sa booming province, Cebu ay sa booming province, Quezon City ang pinakamayamang syudad sa buong Pilipinas. So, doon po natin siya i-base. At kasi po, kami po sa consultancy world, meron kaming tinatawag na demographics na research studies para malaman natin how much is enough sa mga trabahador, sa mga empleyado na kaya nilang ibigay, na hindi naman masasakripisyo ang interest ng bawat panig. So, sa akin po, kung ano yung lumabas dun sa study, yan naman po, pinag-aaralan naman po yan. Hindi naman po nila hinuhula yan. Kung ano yung dapat para sa isang particular na rehiyon, probinsya o distrito, dun po tayo mag-adjust kung magkano. In consultation with the workers at saka dito sa mga ating mga mamumuhunan. Sir, pag-usapan ho natin yung presyo ng mga bilihin. Magsimula tayo sa produktong petrolyo. Nagkaroon ho ng price increase nito lamang Martes. At meron ho pagtataas dyan. Minsan magro-rollback pero babawian na naman. Ano ho yung nakikita ninyong batas na dapat isulong upang sa gayon once and for all matapos yung paghihirap ho ng ating mga kababayan dahil sa mataas na presyo na langis? Tama ka, Sir Justin, no? If I remember it right, last week, nagkaroon ng rollback na 3 pesos. This week yata, piso. At yan po kasi, ang nagdidictate po niyan yung world crude prices. So, bilang mambabatas, kung ako po ay papalarin bilang maging congressman, sisulong po natin na magkaroon lang ng cap
Like for a certain period of time, pwede bang itong buwan na to, itong taon ito, piso muna ang itataas natin para hindi naman mabigla yung mga tao, hindi mabigla yung mga mamumuhunan. Pwede naman po yan eh. Lalo na kung magkakaisa ang lahat ng mga mambabatas kung sa tingin nila ito ay nakakatulong sa ating mga mamamayan. Yun naman po ang ating pinagseserbisyon dito, yung ating mga kababayan, yung ating mga mamamayan. Sir, sa ibang mga produkto ho, no, sa mga basic commodities, may mga nagsasabi marami masyado yung mga buwis, no, na kalakip ng binibili nating mga produkto, mga goods. Ano ho yung plano nyo kaugnay nito? Pag ako po ang naging congressman, tututulong ko po yan, yung mga additional taxes na magpapahirap sa ating mga manggagawa, sa ating mga kapwa-tao. Hindi naman po kailangan magtaas pa ng mga taxes kung maganda naman ang pagmamanage natin sa mga finances ng bayan. So ito, pwede naman natin gamitin ito sa ating mga mamamayan. So definitely po, pag ako po naging congressman, tututulan ko po yung mga taxes, pagtaas ng mga taxes na magpapahirap lalo. Ang gagawin lang natin, ituturo natin kung saan nila kukunin yung mga kailangan pa nila. Opo. Sir, nabanggit nyo kanina, naging director kayo ng BCDA. Opo. Dito sa inyong tenure bilang director, syempre nakita ho ninyo yung potential talaga ng Central Luzon. Ano pang mga ibang panukala kaya ang pwedeng isulong ni Paul Kiwa para higit na magbenepisyo po yung Central Luzon? Dahil nandito ho yung Clark, nandito yung New Clark City, meron tayong Subic, meron tayong ibang mga free port zones pa dito. Gagawa po tayo ng isa pang batas o magpapalakas kung meron ng existing batas sa mga tinatawag nating megalopolis. Nung ako po ay BCDA director, dyan po nagsimula, although ang Clark ay matagal nang nandyan, dyan po pinlano yung New Clark City. Nakita natin ang New Clark City, Sir Justin, sa ating mga manonood. Napakarami ng negosyo po ang pumasok dyan. Hindi lamang po ang buong probinsya ng Kapampangan ang nakikinabang dito. Nakikinabang po dito ang buong Pilipinas. Kaya ito po, isusulong po natin yan, palalakasin natin yan at sisiguraduhin natin marami pang mga investors ang papasok sa Clark, sa New Clark City, sa BGC, sa Subic, sa Bataan at kung saan man. Opo. Sir, ito pag-usapan naman natin yung ilan sa mga maiinit na issue na may kinalaman din sa paglikha ng batas. Ano ho yung stand niyo sa divorce bill? Ang divorce bill po pumasa na sa lower house. At nandyan na rin po yan sa Senado. May mga pros, may mga cons. At alam naman po natin yung mga grounds for divorce at saka sa annulment ay halos magkapareho lang. Ito po ay nasa wisdom na ng ating mga mambabatas. Personally, bilang isang Katoliko, ako po ay hindi sang-ayon sa ngayon dyan sa divorce bill. Alam ko po na ito ay malaking usapin na ibalato nyo na po sa akin yung aking pananaw at ang akin lang po, as much as possible, let's keep the family intact. Opo. Sir, pagdating naman sa usapin ng same-sex marriage o yung civil union sa ibang aspect na ibang terms. Nirerespeto po natin yung ating mga LGBT communities. Ewan ko lang kung dito sa Pilipinas, pinapayagan na yan. In the meantime, kung wala pa pong ganyan, mag-ipon po kayo ng pamasahin ninyo. Doon muna kayo sa ibang bansa magpakasal para lang maging legal ang inyong union sa mata ng tao at saka sa mata ng ating mga kababayan. Pero kayo po bilang kongresista, kayo ho ba'y isa sa mga magsusulong nito o isa sa mga Opo. Lahat naman po, wala pong kulay ang panunungkulan. Wala pong kulay ang benepisyo. So lahat ng sektor kailangan po kasama sa sineserbisyohan natin yan, including the LGBTQ na grupo. So, sang-ayon ho kayo sa pagsusulong ng same-sex union? Opo. Okay. So long as it is passed at napag-aralan po yan sa Kongreso, susuportahan po natin yan. Sir, pagdating naman dito sa mandatory ROTC, maraming mga nananawagan na kailangan daw ito, lalo na sa panahon ngayon kung saan umiinit yung tensyon dyan sa West Philippine Sea. Ano ho yung stand nyo dito? Ako naman po, yan po ay hindi lamang makakatulong sa pagkilala ng kasarinlan o pagtatanggol sa ating bansa, kundi mismo sa tao, magkakaroon ka ng tinatawag na self-defense
skills, no? So, yan, ako, nagganyan din po ako nung aking kabataan. So, okay lang po yan. Yan po ay kasama. Lahat naman po ng bansa pinapatupad dyan. Somehow, in the early part of your lives, magsilbi ka sa iyong bayan. Apo. Sir, pagbibigay ng confidential funds sa mga ahensya ng gobyerno na wala namang kinalaman sa intelligence and security. Ano ho yung stand niyo dito? Against po ako dyan. That's why it is called the intelligence funds. Sino ba ang may dapat na intelligence funds? Office of the President, Office of the Vice President, yung NBI, DOJ, yung Department of Finance siguro, Department of Foreign Affairs. Yan lamang po siguro ang dapat may intelligence funds. All other agencies not doing the same functions as the executive and the legislative and the Justice Department, wala po sila dapat mandato dyan sa mga pondong yan. Apo. Sir, isa ho sa mga mandato ng Marcos administration itong digitalization, ano? At paano ho ninyo ito isusulong or pakikharapan ano kung kayo ho ay maihalal bilang kongresista? Isusulong po natin yan. Ito na po yung tawag ng panahon. Ito na, yung digitalization, lahat naman po dyan na papunta. At tayo rin naman po ay kabahagi na dyan. So, ituloy lang po natin. Opo, sir, pagdating ng accountability and transparency, you've mentioned a while ago na you are planning to put up a website kung saan pag gumawa ng mga proyekto, ano. Pero in general term, general scope, ano kayang batas ang pwede pang gawin para mahigpitan ho yung pagbabantay sa kaban ng bayan? Meron na po tayong General Information Act. Kung kailangan nating amyandahan, yung iba po kasi nandyan na hindi lamang pinopost. No? Pag si Paul Kiwa po naging congressman, aside dun sa webpage, lalagay ko pa sa bawat bayan, sa bawat barangay, proyekto ng taong bayan, farm to market road, dito sa may San Pablo, Santa Ana, gumastos ng ganitong amount. Ito yung bill of materials, ito yung makikinabang, ito yung warranty period, ito yung duration. Kailangan kung ang warranty niyan isang taon nang itatagal ng proyektong yan. Otherwise, pag hindi yan tumagal ng isang taon, babalikan natin yung kontratista. Kasi yan ay pondo ng bayan. Hindi ko pondo bilang congressman, hindi pondo ng gobyerno. Pondo yan ng gobyerno, pero pondo yan ng tao. Yan po ang aking lubos at siguradong paglalaban natin yan para po maiwasan itong mga naging issue lately. May nasirang tulay sa Kandating, merong nasirang tulay sa Isabela. Hindi po ako naninira dito, hindi po ako nang-aatake ng ibang kandidato dito. Sinasabi ko lamang po yung totoo na nararanasan ng ating mga kadistrito. Kung kayo po ay nagsawa na sa ganitong sistema, iboto nyo po si Paul Kiwa, ikampanya nyo po si Paul Kiwa, at singilin ninyo ako pag akong nanalo, gagawin ko po lahat. Itong aking interview dito, i-record ninyo. Pag ako po ay nanalo at sinwerte, gagawin ko po yan. Kung nakalimutan ko, i-remind nyo ako, gagawin ko po yan. Nandito po ang ating mga taga-media. Kayo po ang nagbabantay. Bantayan nyo po ako. Hindi lamang ng ating mga kadistrito, hindi lamang ng ating mga kaprobinsya. Gagawin ko po yan. Lahat po ng mga programa at pinangako ko dito sa Plataforma 2025. Apo. Sir Paul, ano ho ang stand ninyo pagdating sa usapin ho ng political dynasty? Alam niyo po, ito po siguro marami sa atin ang magbabash kung sa makikinig nila itong aking sasabihin. Pero ako po, ang totoo niyan, ang taong bayan ang naghahalal sa mga political dynasties na tinatawag. Sabi nga nila, bakit sila tatawagin na political dynasty kung sila naman binoboto ng tao? Ang akin lang naman, kayo lang ba ang magaling sa ating distrito? Hindi ba? O ngayon, pagbigyan natin yung iba. Pagbigyan natin yung iba nating kadistrito na manungkulan. Bigyan nyo sila ng isang termino. O, kapag sumablay sila, o di bumalik kayo. Mas magaling pala kayo kaysa sa mga umuusbong, sa mga mas may prinsipyo, sa mga mas may paninindigan ng mga kandidato na gustong manilbihan sa ating probinsya, sa ating distrito. Opo. Sir, sa bigyan ko kayo ng huling pagkakataon para kausapin ho yung ating mga manonood. Ano ho yung nais yung iparating sa kanila, habilin, bago ho ang ating pagboto sa Mayo 12. Para sa ating pong mga kadistrito sa siyudad ng San Fernando, Arayat, Mexico, Bacolor, Santa Ana, si Paul Kiwa po gustong manilbihan bilang congressman ninyo. Kagaya po ng aking mga nasabi, subukan po ninyo ako. Subukan po ninyo ako kahit na isang termino lamang.
Kapag itong mga pinangako ko sa programang ito, hindi ko po nagawa. Kapag itong buhay ng ating mga kadistrito hindi nagbago, kapag ang ating mga farm to market roads ay nabawasan o hindi dumami, balikan niyo po ako. Si Paul Kiwa po magseserbisyo lang. I am the alternative candidate. Sabi ko nga po kanina sa programa, sa simula ng programang ito, I ran a simple, cost-effective, clean campaign. Dahil ayoko po na pagdating ng araw, merong mga tao na humahabol sa akin at sasabihin nila, hindi mo kami pinagbigyan. Hindi po ako beholden kahit kanino. Pagsiservisyo lamang po ang gagawin ni Paul Kiwa pag siya po ang inyong pinili bilang congressman ng Tercera Distrito ng Kapampangan. Maraming salamat po, Sir Justin. Maraming salamat sa CLTV 36. Maraming salamat po sa mga kapatid natin sa media. Kayo po ang tunay na tagapagmasid ng ating bayan. Magandang umaga po sa inyong lahat. Maraming salamat po, sir, and thank you for showing up. Napakahalaga po at we appreciate po yung presence ninyo. At dito ho, nagtatapos ang ating talakayan ukol ho sa mahalagang issue na dapat isaalang-alang sa darating na halalan. Maraming salamat ho sa inyong pagdalo, sir, at sa aktibong pakikilahok dito ho sa ating discussion. Ang bawat boto ho, tandaan natin ay mahalaga at ang inyong partisipasyon sa mga ganitong usapin ay isang hakbang po patungo sa mas maliwanag at makatarungang hinaharap. Abangan po ang susunod na episode ng Plataforma 2025 at Miyerkules ho yan, alas 10 ng umaga, alas 3 ng hapon mamaya po at live tayo sa CLTV 36, Free TV at Signal Channel 115. Pakinggan din sa RW 95.1 FM at panoorin online sa CLTV 36 website at Facebook. Live din ho ito sa Facebook page ng Sunstar Pampanga. Sa ngalan ho ng ating mga kandidato ng pamunuan ng CLTV 36, mga media partner at production team, at ako po'y nagpapasalamat sa inyong pagtangkilik at pagtutok sa makulay na talakayang ito. Sa ngalan ho ni Binibining Sonia P. Soto, ako si Justin Dizon, nagsasabing ang boto mo'y kinabukasan mo. Maraming salamat po.